Paigong ka muna rin. Yan. Yan. Sige. Yan, good morning po sa mga nanonood sa Bicolano Elvin Vlog. Good morning po sa inyong lahat dyan. Araw ng Miyerkules. At ingat po tayo palagi pang araw-araw na buhay. Shout out po lahat sa inyo sa mga nanonood. Good morning sa iyo, Samantha Manesi. Salamat tayo kung nakasupport kay Bicolano Elvin. Salamat sa iyo ha. Napakabait mo. Shout out po kay kabayan ko, kay Kuya Arnel. Hello po Kuya Arnel Odsinada. Shout out sa iyo, lalo sa trabaho mo. Saka sa province mo sa Ginubatan Albay. Yan. Shout out sa kabayan, yan. Hello kabayan. Advance happy birthday sa iyo. Sana makapunta rin ako. Kay Kuya Arnel. Shout out po. Ingat po palagi sa pagmamaneho, sir. Maraming salamat po, Samantha. Nandiyan ka palagi. Salamat po. Share niyo po yung live ko. Salamat po sa inyo. At nandyan po kayo palagi. Shoutout nga pala sa aking mga kasama dyan. Sa aking mga malulupitan na mga kaibigan dyan. Sila Daddy Frankie. Sila Ma'am Andrea de Channel. Sila Arthur Sia, Kenneth TV, JLTV Official. Siyempre yung ating iniudilo din na si pinaka-idol natin sila Kuya Bal Santos, Ate Edna Vlogs, Kalinga Prap. Yan, mga shoutout po lahat sa inyo. Dito lang po ako laging nakasuporta. Dan, share, thumbs up. Salamat po. Samantha Manise. Salamat po. Ingat ka po ka palagi, Samantha Manise. Ingat ka po palagi sa iyong trabaho, saan ka man naroon. Ngayon nasa biyahe na naman tayo, di-deliver po kami. At kailangan ko kasi mag-live kasi medyo matagal na rin akong hindi nakakapag-live eh. Bihira pa ako mag-vlog. Pong salamat sa lahat ng tulong nyo po sa akin. Naway sir, magpalain kayo, Panginoon Diyos. Salamat din po, Samantha. Okay lang po yon. Basta po meron ako, hindi naman po ako madamot. At tumutulong po talaga ako.
Shout out lahat po sa family mo. Shout out po sa 30 viewers natin dyan. Magandang araw sa inyo, magandang morning. Magandang morning. Kayo pinakamaganda sa morning ngayon. Wala nang hihigit pa. Saan mo man po kayo naroon at sana wag tayo pababayaan ni God. Lagi po tayo magdadasal. Mag-4 months na po niyang tatay ng July 22. Okay. Mag-4 months na pala. Ayan po, mag-deliver muna tayo. Dito po tayo sa sa Paranaque. Out po sa barangay. Shout out po sa sa barangay. Sandali, Kuya Arnel. Lumacao, Ginubatan. Shout out po diyan sa barangay Lumacao. Ginubatan Albay. Galing po yan kay Sinada Arnel. Shout out po diyan mga kababayan ni Kuya Arnel. Sa Lumacao. Hindi pa ako nakakarating dyan, Kuya Arnel. Ang alam ko lang Travisya. Lagi po kayong gabayan ng Panginoon sa pagbabiyahe nyo, sir. Maraming salamat po, Samantha. Lagi ka pong nandyan para sa akin. Deliver po muna tayo. Tayo ay mag-deliver muna. Di tayo magbago
kailan may mas ko ang pangarap mo makuha mo pa kaya ko iyong yakapin. Saka na ako ang nakalipas lagi sa'yo ng buhok mo. Kahit maputi na ang buhok mo. Samantha, saan nga yung ano mo? Yung lugar mo? Nakalimutan ko na eh. Sa Pampanga pala. Anong masarap dyan sa Pampanga na ano? Ulam. Sarap na ano dyan. Yun ang mga gulay, no? Sarap na gulay dyan na ano? Panangalian. Kahit maputi na ang buhok mo. Wala yung mga viewers natin ngayon may mga pasok. Kahit maputi na ang buhok mo. Na kahit maputi na ang buhok mo. May prinitong isda po. Sarap naman. Pakbit paborito ko po. Wow, sarap naman, no? Ay, sige po. Normal temperature. Thank you. Sarap niyan, ano? Sinada, Kuya Arnel. Pa-shout out sa asawa ko dyan sa Valenzuela, Barangay. Ayan, shout out kay Carmelita Pintor. At sabi yan ni kanyang asawa, napakaganda na kanyang asawa. Shout out kay Blanco. Mer, kumusta? Shout out sa'yo. Magandang morning sa'yo, Mer. Maganda ka pa sa pinakamaganda ngayon araw. Sa aking classmate, magaling kumanta yan. Nawawala ng signal eh. Kayang kung yakapin.
Tagal-tagal na naghihintay. Magandang morning po sa inyo lahat dyan. Sa lahat ng mga viewers natin, salamat po. Salamat Mer, diyan ka pala palagi. Mer na Bulante. Migalap shout out po. Shout out po sa barangay namin diyan sa Pransya. Ligaw Albay. Yan na yung resibo. Yan sila nagtatambay na. Kampi ka na. Pagbuko. Napakayang yakapin. Oh, alala mo. Oh, ang ating pangarap. Ibigin mo kahit maputi na ang puno. Dererere. Ay, nga pala. Buwa pa pala tayo. Tama na. Wala namang ganang traffic, no? Pero dapat buwa pa pala doon. Ticket. Oo. Hindi ako dadaan eh. Sayang. Dito po tayo ngayon sa
Service room. Alam mo yung PO. 2,000 kilogram. Ibigin mo kahit maputi. Walang traffic. Magandang araw. Walang traffic. Ito na tayo sa Villamor. Yan, may kalab shoutout po lahat sa inyo. Sa mga bagong gising lang, good morning. Sa mga bagong pasok sa trabaho, good morning. Sa pinakamagaganda, good morning. Sa pinakagwapo, good morning din po. Sana nasa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na ito. Shout out sa 3 viewers natin dyan. 5 thumbs up. Marami pong salamat. Salamat sa nakapunta sa aking live. Salamat. Salamat po sa suporta. Kahit maputi na ang buhok mo. Nigalab shoutout pala kay Ma'am Lynn Tech. Ma'am Lynn, naka-live din siguro ngayon si Ma'am Lynn Tech. Hindi yung mura yun ha. Pangalan niya Lynn. Lintik. Pangalan niya Lynn. Tapos Lintik. nilagyan niya ng Tech. Pag pinagsama mo, masagwa eh. Lynn Tech. Pero yun talaga yung channel niya. Lynn Tech. Shout out natin si Ma'am Lynn Tech. Ma'am, shout out Ma'am Lynn Tech. Pero hindi mura yun ha. Ayun talaga yung sa channel niya. Shout out kay Brother Paas.
Brother Pa, shout out po. Mabait na kaibigan nyo. Tsaka si ano, si ano pangalan ito? Wala gaan ng traffic. Kahit maputi na ang buhok mo. Salamat sa nagtitiis sa akin, ha. Salamat po. Ayan na, diretso na tayo. Up. Anong gagawin mo? Sira tong stoplight dito. Anong gagawin mo? Diretso ka lang. Yan, may galab shoutout po lahat sa inyo dyan. Ayan na, 5 viewers na tayo. Dumadami na yung viewers natin. Ang ganda naman ang kotse na yun. Ano ba yan? Anong kotse yan? Mercedes. Ah, Mercedes. Mercedes ba yan? Ang ganda ng Mercedes, no? Ba't hindi nakatwal-twal to? Shot. May signal na. Entropon. And you need me in this. Nothing. Nothing's wrong. Every time I think, even the darkness, you know of my, and you know wherever I am, you're really here. Pagkana mata ko lang, di kita maaaring iwan. And I need it, you got a friend. Hey, oh baby.
babe, isang tingin mo lang. Parang akong natutunaw. Huwag ka lang tatawa. Baka ako ay ay hello po sa inyo. Magandang morning po. Magandang morning sa inyo lahat yan. May love shout out po sa inyo dyan. Salamat po sa pure 4 viewers natin dyan. Ingat po kayo palagi. Saan man po kayo naroon.
Mag-deliver muna kami mamaya. Waiting lang po tayo. Ay. "45 minutes na pala ako. 45 minutes. Wala, 5 viewers na tayo ah. Tagal ni Makmak ah. Ay, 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 ay. Bilis na ng oras. 46 minutes na agad. Busy yung mga kaibigan natin ngayon ah. Busy. Busy, busy. Leathers International. Tagal ni Makmak. Salamat po sa 3 viewers. Kahit maputi na ang buhok mo, na kahit maputi ibigin mo. Sarap daw ng ano ni Samantha Manise. Pakbit po, paborito ko po yun. Tas yung may pritong isda po, sarap naman. Combine. Sa Pampanga, pakbit talaga yung paborito niya. Sarap kasi yun eh. Sana kaya si Merna? Merna Bulante. Mer, ano ulam mo dyan? Nais ko'y hindi kang magbalik sa piling ko.
Pagkat ikaw pa rin ang hanap ng puso, ang aking damdamin. Nais ko'y muli kang mahagkan, mayakap ka, pagkat pag-ibig mo hanap ng puso, ang aking damdamin. Tagal ni Makmak. Yung ano ko, ito na po yung pababa. Ito po yung ano, libingan ng mga bayani. Ayan, pababa yan. Ayan, libingan ng mga bayani. Ayan, yan sa may unahan. Tagig. Yan, bababa na yan. Libingan ng mga bayani yan. Ito tayo banda sa may unahan. Ayan o. Libingan ng mga bayani yan. Kabilaan yan. Ayan o. Lalaki ng mga ano dito. Ayan, libingan ng mga bayani. Libingan ng mga bayani. Ayan o. Ayan o. Bakit ka nang mawanig ka sa piling ko? Shout out po sa for viewers natin dyan. Malapit na po sa tanghalian. Malapit na po magtanghalian. Hukbong Sandataan, Hukbong Katihan ng Pilipinas.
yan, training center ng mga susundalo na nasa left side tsaka right side. May mga puno. Training center yan dito ng ano, mga sundalo. Philippine Army. Philippine Army Gym. Philippine Army, ano ba yun? Gymnasium pala yan. Gymnasium, ay wala na yan. Nandiya. National Mapping